Partner! Eto na! Nagpaparamdam na naman Ang ating Mahiwagang Mahiwagang Burnay! Isang araw ay naabutan ni Mang Felipo ang kanyang 3 anak na lalaki na nagtatalo. Ang pagtatalo ng mga bata ay bigla na lamang nauwi sa sakitan. Dito na namagitan si Mang Carding para bigyan ng leksyon ang kanyang mga anak. Sino si Mang Carding? Saan ang galing si Mang Carding? Diba? Teka nga Burnay Lasing ka ba nung sinulat mo to? Nag-PM agad, sorry. Okay, game, ulit. Isang araw ay naabutan ni Mang Felipo ang kanyang 3 anak na lalaki na nagtatalo. Ang pagtatalo ng mga bata ay bigla na lamang nauwi sa sakitan. Dito na namagitan si Mang Felipo para bigyan ng leksyon ang kanyang mga anak. Kumuha si Mang Felipo ng 3 patpat na kawayan. Binigyan niya ang bawat isa ng kawayan at sinabi, Mar, Rudy, Nogi, tingnan niyo maigi ang patpat na hawak niyo. Huwag kayong mag-alala. Hindi ko ihahambalos sa inyo ang mga patpat na yan. Ang gusto kong mangyari ay baliin niyo ang patpat na hawak niyo gamit ang inyong mga kamay. Utos ni Mang Felipo. Sumunod ang mga bata sa ipinag-uutos ng kanilang ama. Mabilis nilang naputol ang mga hawak nilang kawayan gamit ang kanilang mga kamay. Matapos nito, muling kumuha si Mang Felipo ng panibagong piraso ng mga patpat at isa-isang binigay sa kanyang mga anak. Ngayon, nabali nyo na ang mga kawayan na hawak nyo. Narito naman 3 bagong patpat. Pagsama-samahin ninyo yung 3 kawayan hanggang maging isa, pagkatapos ay baliin nyo ito sa aking harapan. Panibagong utos ni Mang Felipo. Inakala ni Mar, Rudy at Nogi na gaya ng una ay madali lang ang pinapagawa ng ama. Inumpisahan nila ang pagsama-samahin ng mga patpat na kawayan. Nang ang mga patpat ay maging isa, ay sinubukan na nila itong baliin. Subalit kahit anong pilit nilang gawin, ay hindi nila nagawang baliin ang pinagsama-samang patpat. Nang makita ni Mang Felipo na nahihirapan na ang mga anak, ay tumayo ito at sinabi, Mga anak, ang bawat piraso ng patpat ay kumakatawan sa bawat isa sa inyo. Kapag magkakahiwalay kayo sa isa't isa dahil sa pagkakagalit, ay napakadali ninyong masira gaya ng isang piraso ng patpat. Subalit, kung magbubuklod kayo at magkakaisa, ay hindi kayo mabubuwag ninuman gaya ng isang bugkos ng kawayan. Paliwanag ni Mang Felipo. Tama. Matapos marinig ang pangaral ng ama, ay hininto na ni Mar, Rudy at Nogi ang kanilang pag-aalitan. Simple lang, no? But it's all about teamwork. Correct ka. Alam niyo po mga kabisyo, pansinin niyo sa isang sa school na lang kapag meron isang project tapos lahat watak-watak, walay mangyayari, 'di ba? Pero kapag ang isang team at lahat ng members ay buo, sama-sama, hindi mo basta-basta matitinag 'yan. Kaya nga 'di ba kapag halimbawa sa mga Christmas parties tapos meron kayo laging kinatatakutan na team kasi yun yung laging nananalo. Kasi sigurado yung team na yun sobrang solid. As in, sobrang solid talaga nila. Iba yung teamwork iba nila. Iba yung teamwork nila. Iba yung unity nila. Correct, hindi sila basta-basta matitinag. At dahil dyan, yung mga ibang mga tinatry silang sirain o tinatry silang buwagin, tinatry silang banggain, wale. Correct ka. Sa isang klase ng organisasyon, sa isang klase ng grupo, yan ang isang dapat na mangibabaw o dapat taglayin ng grupo. Yung unity na tinatawag. Di ba mga kaibigan? Totoo yan. Pag bumangga
Sa inyo, giba. Yun ang sinasabi ng maraming tao. When there's unity, there's always victory. Correct. Sabi nga ni Helen Keller, alone we can do so little. Together we can do so much. Correct, di ba? Taray. Totoo. Mas masaya kung Taray. sama-sama, mas matibay kung sama-sama. Mas mahina kung mag-isa. Correct. 'Di ba? Mahina talaga pag mag-isa lang eh. Totoo. At I guess alam niyo po mga kabisyo, Love Radio has been number 1 for 14 consecutive years. Correct, And yeah. when I started with Love Radio, ang unang sinabi sa akin nung nag-apply ako, sabi talaga sa akin, your attitude will get you ano ba 'yun? English kasi sinasabi ni Sir eh. Ang hirap tuloy tandaan. Kalimutan ko tuloy. sabi niya partner that your attitude will keep you in the company. Correct. Sabi niya yung attitude mo, ang attitude ng mga tao dito, yun yung dahilan kung bakit masaya dito sa Love Radio at kung bakit people stay. 'Di ba? So, yung isa sa mga rason kung bakit bukod sa matitindi po yung sapak namin sa utak, tapos trip niyo Yun po talaga yung common denominator namin. Correct. Trip niyo yung kabaliwan namin. Bukod doon, mga kabisyo, yung teamwork namin. Yung ang bumangga sa amin, giba. Yun talaga yung ano namin, yun talaga yung liner na, isa sa mga liner na, lalo-lalo ng mga DJs, ang bumangga sa amin, giba. Kasi we love each other. Correct ka. Ito yung bagay na ipinagmamalaki ng Love Radio team. Diba? Yung unity, yung teamwork na meron kami. Correct. Teamwork makes the dream work. Correct. Yan, 'di ba? Kaya kung sa tingin niyo yung opisina ninyo parang lagi nagfa-fail or meron kayong hindi nagagawa or whatever, baka kasi mas matindi pa yung inggitan, Tama. mas matindi pa yung awayan, mas matindi pa yung alitan kesa sa pagsasama-sama. Ayan, eliminate lahat ng mga may ugali sa kumpanya nyo. Ay naku, baka isa na lang ang matira. Di ba? Hindi, pero siguro, ako ikaw, bossing, sa tingin mo parang laging watak-watak yung mga team members mo. Kaya nga may mga team building eh. Correct. Di ba? Na Importante tinatawag. yun, importante Mahalaga yun. yun. Kasi whenever, kakasubmit ko nga lang ng team building proposal at sinabi ko dun sa team building proposal na when you are in a team building session, you are put in a situation or in a place na different from the office. So, yung tingin sa'yo ng kaibigan mo o ng kaopisina mo ay iba. So, makikita mo siya in a different light. 'Di ba? So, ibig sabihin, meron kang pwedeng mahalin dun sa taong yun eh. Correct. Meron kang pwedeng magustuhan dun sa taong yun kasi outside of the office. So, it will actually help yung mga team building sessions, So, exercises, activities. So after the team building session, diyan mo makikita kung sino yung dapat ma-eliminate at sino yung dapat Correct. magstay. Kasi it will Ay, ito yan, hindi pwede dito yan, alisin na yan. Ito hindi sinalo sa trust fall. Ay, ito hindi Alisin na yan. makakatulong talaga to. Corrected by. Oh, 'di ba? Pero totoo eh. It will help. Correct. Yun ang importante mga kaibigan. Sa bawat organisasyon, kailangan po ng matinding teamwork. Correct. Thank you, Maywagang Burnay, for reminding us that together we stand, divided we fall. The new generation. Yeah, together we climb to the top of the world. We can be what we want. Nung kinantayan, kailan ba yung kinanta partner? Sa Chuper. Napakinggan ko yan. Nakisabay. Kanta pala. Tapos, pumipikit-pikit pa. Saan ba yun? Napanood ko yan sa That's Entertainment dati, Thursday group. Correct, hindi. Tapos, kinanta siya ulit ng, ewan ko, parang siguro it's been, for the longest time, hindi na natin siya naririnig. Kaya nung narinig natin siya, talagang kumanta tayo, sinabayan natin si Chuper. Magpapikit-pikit pa si Chuper. United We fall. Together we stand, divided we fall. Together we climb to the top of the world. Diba? We can be what we want for the world to see. Diba? Tama? Oh. That we can, the children of yesterday's dream. The top of the world. Ulit-ulit. Tangok mo. Hindi, diba? Totoo. Thank you, Maywagang Burnay, for reminding us that together we stand, divided we fall. Diba? Totoo naman. Thank you! Ang mga kwento po na Maywagang Burnay, mababasa niyo po sa aming Facebook fan page. I-search niyo lang po, Tambalan! Like, share ng share para marami rin na ma-inspire at matuto sa kwento ni Mahiwagang Burnay. Correct. Siyempre, Salamat! galing yan sa mga kaibigan natin sa Love Radio. La Union. Good morning and thank you for tuning in. And again, thank you for making Love Radio number 1 for 14 consecutive years. Dahil sa inyo mga
mga kabisyo. Ang tambalan, walang kalaban, number one pa more. Ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio Hencris Chuper. At ang aming tanging paalala na dapat ay memorize nyo na. Sabay-sabay tayo mga kabisyo. Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Yun!